Good morning. Boss Bernard, buday ka dere? Mangaon ni? Sure ba? Kaon ni. Na ako yapod. Gani. Okay ra? Okay ra? Ano naman lagi ka dere? Ha? Nambok man ka? Ay, char. Sana all. Ali po. Abri lang. Surprise! Happy birthday! Dari ka, boss. Hindi kong tamis ng iyong ngiti, parang nagsasabi. Happy birthday! Pila pa ka? 20 pa ka? Sana all. Ha? 20 pa lang? Yawa, oy! Bata pa kayo di ay? Sige. Sa lahat ng nakita. Si Madam na ay message. Ano siya? Hi, baby ko. Good morning. Happy 20th birthday. I wish you have a lifetime smile. Happy birthday. I pray that you enjoy your 20th birthday and may God grant all the desires of your heart today. Thank you sa lahat, baby ko. Sorry pala kung palagi kita inaaway. Basta palagi mo tatandaan, mahal na mahal kita palagi. Nandito lang ako para sa iyo. Basta kahit anuman pagsubok ang dumating sa atin, huwag tayo susuko. Mahal na mahal kita. I love you so much. Sorry pala kung wala na tayong oras sa isa't isa kasi busy sa work. Baby, hayaan mo, babawi na lang tayo pag magkita tayo. Uy, soon na? Hapit na? Kahit na sobrang maldita mo, mahal na mahal kita. Sana wag ka din magsawa sa ugali ko. Kahit sobra na ako, I love you sa God. Sa ulit, happy birthday, baby ko. Sana wag ka magbago ha, sa pagiging mabait mo, mapagmahal na jowa. Sana masaya ka sa sorpresa ko sa iyo kahit malayo. At least naipadama ko sa iyo ang aking pagmamahal na totoo, walang halong biro. Mahal na mahal kita. Ingat ka palagi sa work. I love you, baby ko. Happy birthday. Okay. Unsay mengon kay ma'am? Okay, sige. Mag-blow sa tag-candle, boss ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Happy birthday to you. Grabe ka palang gani, ma'am mo. Ha? Happy birthday. Tested and proven na yun. Happy birthday. Ano sa akin siya ito na rin? June. Okay. Kailang message kay Mama Lo. Ayaw, nagod ka ulaw ka ba? Hindi na ba yan nga surprise ha? Dali na rin ha? Huwag na dali na. I love you sa I love you. Sana all. Okay, happy birthday. Happy birthday. Sa to, nasa? Nagkapitupon? All the stars are shining bright.